Espinosa. Punchline. Unfiltered. Uncensored. Direktang pag-uusapan ng maiinit at napapanahong mga isyu ng bayan. Punchline. Walang paligoy-ligoy. Direktamenteng hihimayin ang mga kontrobersyang bumabalot sa bawat isyung tatalakayin. Punchline. Punchline. At eto nagbabalik, na-miss natin at pabatiin muna natin magandang umaga sa ating poging-poging partner, si Sir Idol Ermin Garcia Jr. Sir, magandang umaga po. Welcome back. How are you? Good morning, Idol Mark. Medyo sanding rin, ano? Opo. Wala. Opo. Medyo saglit lang naman po yun. Pero how are you today? Medyo okay naman na po, Sir Ermin. Yeah, I'm feeling better. Nakakataon na talaga that last week medyo tinuman kidlat. Kasi ano nga naman talaga, lalo na kapag ganitong mga panahon, sobrang ano din po talagang mga sakit din po Pero ngayon. yung season ng bigla, init-init, biglang muulan na. Lamig, yan, no, tama. Anyway, pero how's the weather there sa sa Metro Manila, Sir Ermin? Kasi nakita namin sa balita, medyo may mga ilang bahagi binabaha. Maulan din po. Paulan din dito. Oo. So, kasi maraming nababaha rin dito ngayon. Yes, sir. Sir, mapunta na tayo sa ating usapin ngayong umaga na ito. Unahin ko muna itong reaction po ninyo for sure dito po sa almost 4.3 billion pesos na shabu na nakuha dito sa baybayin ng Pangasinan and even sa ibang bahagi ng Ilocos region. Yes. Ayan, nagulat lang ako na nasabi lang ng PNP or Coast Guard. Isolated daw yung incident na yan. It cannot be isolated. Naulit na to It only points to one thing. Marami ng shabu lab ang nag-ooperate. At yung nakita nila dyan sa sa Bulinaw, yan ang supplies, raw supply na pumapasok sa mga shabu lab. And I don't know how they don't explain na yung shabu lab na ganyan dumadami dito. Kaya nagulat nga ako, ewan ko kung natatanda nyo. Even dito sa Pangasinan, shabu din. Nakakahulihan na. Yeah. So, ito na. And I think most will also will admit na yung bentahan sa kalye ng shabu dumadami. Nakakabahala ito, Sir Ermin, itong ganitong klase ng ng usapin po. At tama po kayo, hindi po pwedeng samihing isolated case ito dahil ilang ulit na nakakakuha yung mga mangingisda natin ng mga ng mga kontrabando, 'di ba? Exactly. At bakit mamahanap yan sa gitna ng dagat? Correct. Ibig sabihin, merong pagdadalan. By million yan So, yun siya bulab. So, ang sinasabi ko lang dito, kuidaw tayo kasi hindi pwedeng mag-ooperate ang shabu lab nang walang proteksyon galing sa local police at local officials. Nandiyan. Correct. Kaya nga, with the new PNP chief, let's see kung anong kanya rito. But, pag sinabi nilang isolated case yan, ay, magduda na tayo na naman tayo dyan. Pero may mga pahayag dito ng mga matataas ng opisyal ng Pangasinan na Sir Ermin regarding of this. Ito, sa palagay ninyo, will also give emphasis doon na sa kahalagahan talaga na dapat tutukan talaga ito, seryosohin ng ating mga authorities at wag baliwalain at katulad ng sinasabi ninyo, wag sabihing isolated case lamang ito. This is a very serious matter. As a matter of fact, makita ninyo na nga Diyan na nga ang issue nagsimula nung pinadala si President Duterte sa Hague. Because of shabu. Because of drugs. So, tayo rito sa punto ngayon, bakit ang nangyari ng drug war? Ito na ngayon, mukhang mas malala pa ngayon ang shabu supply.
And I don't know, I don't know whether the new PNP chief knows that talagang nandyan ang mga protektor na ng mga shabu. Ayun nakakabahala yung magkaroon ng laboratory dito mismo sa bansa natin na talagang matagal na ito ay actually pinigilan ng nakaraang administrasyon at ngayon medyo nanunumbalik itong sigla ng kalakalan nila, Sir Erwin. Eh talaga, makikita mo dyan na, alam mo, malaking pera to eh. Oo. Kaya hindi mo masasabing isolated case yan. Kaya yung mga sumusugal dyan, padadala sa dagat, kung ano, malaking pera kasi yan. Ngayon din, kaya ang protection na nanggagaling sa pulis at saka sa local officials, mga mayor dyan, ay hindi ka magtataka. Pero ewan ko naalala pa nga eh, noong bagong upo lang si Governor Vico eh, meron isang shabu lab na nakita dyan sa bayan niya. Mhm. Oo na. Oh. Hindi ko na sinabing meron ngayon, pero noon meron na. Mhm. At yun pa. Ngayon lumalabas ngayon yung mga shabu ngayon na lumulutang ngayon sa dagat. Sino magpipick up niyan? Mhm. Eh, So, At ang umaano natin dito sa Ermin na talagang dito talaga sa Western Pangasinan na mapalagi yung nakukuhanan ng ano dito. Itong Western coastal areas ng Ilocos region in particular. Hindi lang dito sa Pangasinan because there are some in Ilocos Sur. Actually, itong nakuha sa Pangasinan, merong package na nakuha din dyan sa may Santa Cruz sa Ilocos Sur. yes, oo. Mhm. It also points to one thing, no? In other words, the shabu suppliers, naintindihan nila na kokonti ang umiikot na Coast Guard. Tama. Mm. Bakit sila maglalakas loob dyan? Mhm. Ibig sabihin, walang gwardiya. Correct. Ang tanong ko lang nga dyan eh. Ang ano lang dito, Sir Ermin, parang ipapakita dito, una, mata-challenge yung ating mga authorities na para bantayan itong ating coastal areas. Pangalawa, maaaring ma-expose yung weakness nila. Kung bakit ganito, ang daming pumapasok dito na ganitong kontrabando. Exactly. Kaya nga, ang nakikita ko nga dyan, kung talaga marami talaga pumapasok doon sa dagat natin, abay, mag-isip-isip na rin tayo. Kasama na rin ba dyan ang Coast Guard sa protection? Mhm. Ang nakakahuli nga mga fishermen hindi Coast Guard eh. Mhm. Nakikita So, ng mga fishermen. Oo, samantalang iisipin mo, ang Coast Guard natin, mas matindi dapat ang pagbabantay. Hindi eh. So itong So, itong medyo ano dito dapat talaga tignan na mabuti at seryosohin na ng gobyerno ng administrasyon na ito. Hindi na to hindi na to tawag dito dapat baliwalain kasi hindi to ang unang insidente. Parang paulit-ulit na diyan sa may baybayin ng Western Pangasinan na seaboard po natin na may mga napapadpad na ganitong klase ng mga kontrabando. ang hindi ko lang masabi sa yung dahil nga sa nangyari diyan sa drug war ni Duterte, ito ba ay pasimula na ngayon na okay na, wala ng gwardiya, pwede na silang gumawa ulit. Mhm. Kaya, iba na eh. Kasi alam mo, nag-umpisa yung na yan, palagay ko, nung ang pulis nakafocus yan sa Pogo. Mhm. So, walang nagbabantay talaga ng droga. Napabayaan. Kaya, pinabayaan talaga. Kaya nung pinabayaan ay, siyempre, marami na rin mga mga gustong kumita. Ayun. Ay kasi easy money dito, Sir Ermin eh. And billions of pesos. We're talking about billions of pesos here. And you look at the number of families that are going to be affected or are being affected already. Mm. Dumadami na naman ang mga kasama mga kapamilya na nasasabsa dyan sa droga. At krimen tumataas. Isa pa yun.
Kaya nakakakuha pag naririnig ko yung Malacanang, sinasabi nila na, wala namang krimen dyan sa namin sa kalye namin eh. Mhm. Ano kung yun? For sure, wala kasi bantay sarado dun sa kalye nila. Okay. So anyway, Sir Ermin, napag-uusapan na rin natin itong security, peace and order at saka pag-deterrent ng krimen. May bagong challenge ang PNP Chief, Sir Ermin. Sinasabi niya na dapat hindi 5 minuto 3 minuto dapat makaresponse itong mga kapulisan natin. At meron pa, yung isa pa, sinasabi niya dapat visible palagi itong ating mga kapulisan sa mga areas, lalo na kung saan medyo mataas ang krimen. Yan ang magandang sundan ngayon. Iyan ba panaginip o pang-PR lang? Kasi yung minutes response na yan, magagawa mo naman yan pa sa barangay. In other words, meron kang police detachment dyan. You can have a 3-minute response dyan sa barangay. Ang karamihan ng krimen natin ang gagaling sa malalaking syudad. Paano ka magkaka-respond? Yung mga sunog-sunog nga lang ang response ng fire department umaabot ng 7-10 minutes Yan pa yung pag minamatay, minirape, or minagnakaw, 3 minutes? I don't know. 3 minuto daw. Oo. 3 minuto. Well, tingnan natin kung anong kanya. Siguro, pang kanya ay parang salita ni Duterte na panakot sa mga pulis. Dapat kayanin nyo ito. Yan ang challenge siguro gusto niyang palabasin. Whether it will happen, that remains to be seen. Yeah. Pero ito, bago lang ito, no? Na for the first time, we're seeing a police chief saying na 3 minutes lang kayo. And Ayun yung bagong polisiya, Sir Ermin, na parang gagawing tigwa 8 oras yung rotational nila na ano dito para daw walang putol at medyo makapagpahinga yung mga kapulisan natin at maka-quality yung kanilang magiging gawa na hindi sila magiging babad. It's a good policy na walang excuse yung mga nandyan. Kung ako dumadaan ako sa mga highway, mga checkpoints, yung mga kasama natin sa police, saan nakatingin? Hindi naman nakatingin sa kung saan-saan, kundi sa cellphone. O, yun ang sabi rin niya. Wala daw dapat tumitingin sa cellphone na. Dapat nakafocus daw. Yun ang point. But I don't know. That's why I want to know from our provincial director how he views this task issued by the police chief na hindi ganito. Kasi kung talaga tutusin mo, kahit na pag dumadaan nga ako dyan sa highway, ang daming motorsiklo na hindi naka-helmet. Nasaan yung mga pulis na nagtitext. Karamihan ng aksidente ngayon nanggagaling sa motorsiklo. Namamatay, nasasagasaan, nababangga. Anong response ang gagawin ng mga pulis natin? So, it's a very high ambitious order, task ng galing sa police. But it's worth, he gave himself a challenge. Let's give him a chance and see if he can do it. And see an improvement in the response time. Sabi mo lang, kahit na 4 minutes, okay. 4 minutes, sige na. Kasi lang 15 minutes. Kung matatandaan natin si General Torre, Sir Ermin, di ba nung naging sa QCPD, tama ba QCPD ba yun nung naghepe siya dito? Di ba inimpose din niya yung 5 minutes na response sa QC. Nakukuha naman niya alam mo, I think ito rin na nakita ni Senator Lacson in this guy. Alisin mo na yung nangyari dyan sa The Hague, yung kaso ni Duterte. Because this guy appears to be a drill master. Yung gusto niya yung ganito tayo dapat, yung ganun. Gawin nyo yan. Yung mga ibang chief PNP na dumaan bago siya, kahit sila, si Barbil, wala, puro sila parang apologies lang ng government now, let's see the difference. I'd like to give him the benefit of the doubt na
yung natutunan niya sa PNP Academy, ay yun ang ginagamit niya ngayon. Ang Correct. sabi nga niya, alam mo ba kung ano yun? Yours is not to ask and reason why. Mhm. Yours is to do and die. Yeah. Tama. Yan ang constructive uniform. You don't ask. You just comply and Mhm. do order, legal order. Ang nagkakaproblema lang dyan pag sumunod ka sa illegal order. Kasi may pabor na nakuha. Oo, oo. Ah, So, yung ano niya, yung kanyang loyalty ay wala dapat sa mga politiko, 'di ba? Ito dapat ay nasa sambayan ng Pilipino. apparently, kung titignan mo yung mga pinaggagawa niya, he is task-oriented. Mm. No? Sabi sa kanya, gawin mo to, ginawa nga niya. Mhm. Basta gagawin ko, huwag niyo na ako pakialaman. Parang gano'n na naging attitude niya. Which to me is good. I think regardless of whether it was President Marcos Jr. there or not, kung talagang ako niya is yung natutunan niya as kadete ng PNP Academy is nandun, then saludo tayo. Mhm. So itong antabayanan natin kung kakayanin ba ng kapulisan ng Pangasinan itong hamon ng bagong Chief PNP Sir Ermin, kasi may mga nakausap din tayong mga opisyales ng PNP dito sa lalawigan ng Pangasinan na sinasabi nga nila sir, yan po ang utos po sa taas, kaya whether we like it or not, gagawin po namin po. So yung kung 3 minutes magre-response kami. Yun, yan. Tingnan lang natin kung Oo. hihinti yung pagka-charge sila ng cellphone habang Ang tama yan, susunod na kabanata. Sir Ermin, mag-break lang po tayo tapos babalik tayo and pag-usapan pa rin natin yung mga issue dito sa loob at labas po ng lalawigan ng Pangasinan. Magbabalik po kami, huwag kayong bibitiw. Punchline. Ang kalusugan ay kayamanan, ngunit dahil sa pabago-bagong panahon, tumataas ang banta ng trangkaso at iba pang sakit. Ang simpleng ubo, sipon o lagnat ay maaaring mauwi sa mas malubhang karamdaman kung hindi maaagapan. Kaya narito ang mga simpleng tips para iwas trangkaso. Maghugas ng kamay, kumain ng masustansya, magpabakuna at uminom ng bitamina. Iwasan ng maraming tao at magsuot ng face mask. Sa simpleng pag-iingat, maiiwasan ang sakit. Tandaan, ang malusog na katawan ay daan sa mas masayang buhay. Isang paalala mula sa inyong #1 Music and News FM, 104.7 IFM Dagupan. Idol, sa kalalabas lamang na bagong uri ng salapi, mas matibay at matagal magagamit ang mga ito kumpara sa tradisyonal na papel na pera. Mag-ingat sa peking polymer banknotes. Siguraduhing suriin ang mga tampok na seguridad upang matiyak ang pagiging tunay ng salapi. Una, ang hologram. Tiyakin ang makulay na hologram na This time check is brought to you by Red Horse Super. IFM News. Punchline. Ermin Garcia Jr. at Idol Mark Espinosa. Punchline. At nagbabalik po kami ni Sir Ermin Garcia Jr. Sir Ermin, mapunta naman tayo dito sa usapin po sa Dagupan City. Nabanggit nyo sa inyong column na panahon na para mag-move on. Pero meron pang ginawa ata recently ang 7 majority, di ba? Yung outgoing councilors sa pagpapasa. Ang sinasabi nyo parang self-serving itong ordinansa na ito, Sir Ermin. hindi lang self-serving, hindi pinag-iisipan. Yung akala mo napakadali maging konsehal, nagpasa ng gano'n na pag dahil minumero kayo, ito ilabas natin. Mm. Samantalang nung una hindi makapaglabas ng ordinance dahil pinipilit nila na may committee report. Yung committee report na sabi nila, hindi naman nila inuupuan. Ngayon sasabihin nila, may pinasa kami na walang committee report. Mhm. Ano naglulukuhan hanggang ngayon. Hindi na sila natuto na kahit na sa huling
kwan ng political career nila dyan sa Dagupan, Mhm. mag-isip naman sila at mag-isip ng tama. Hanggang ngayon, yung kwan nila parang pa-apple-apple pa rin eh. Yan ang ginawa nila dyan. Kunyari, tataasan ng sweldo kung sino-sino. Ano yun? Di pa-apple yun? Mhm. Ano man, hindi nila tinitignan, wala namang committee report. So, paano naman dapat nga manahimik na sila, sunugin na yung mga uniforme nila. At sinabi nyo nga dapat mag-move on na, Sir Ermin. As a matter of fact, ang nakikita ko, may hirapan silang makabalik. Mhm. Kung hindi sila magbago at ipakita na meron sila pa rin silang pwedeng gawing maganda. Mhm. At the rate of going, mahihirapan sila until after 2 elections makabalik. Mhm. Nakikita, lalo na pag andar ni Mayor Bilen Mhm. nang walang sagabal. At hindi lang basta lamang lang, sobrang lamang yung nangyari nung nakarang eleksyon, Sir Ermin. Oo, yun ang malaking kwan dyan. Akala pa natatawa nga ako nung pinagpipilitan nila na mag-TikTok lang yung kabila eh. Mhm. Eh, na yan. Oo. And- Ang mga tao ngayon nag-iisip na. Mhm. Kukunin nila yung pera mo. Kung gusto mo magbigay, pero sa huling sandali, utak din. Alam nila kung niloloko na sila ng politiko eh. Pero kung babasahin mo, kahit na hindi ka political analyst, yung lumabas na resulta ng eleksyon, Sir Ermin, isang malaking sampal at paggising dito sa mga ibang veteranong konsihal na tumatakbo na naungusan sila ng mga first timer at gusto at saka ito yung parang ito na yung parang resulta na gusto ng taong bayan na bago naman at saka yung hindi na talaga trapo. Tama. As a matter of fact, this should be a big lesson to the future mga those are inclined Mhm. to politics. Hindi na pwede yung papogi-pogi. Sayaw-sayaw, Maganda. kanta-kanta. Wala na yan. Makikita yan kung ano talaga ang ginagawa mo para sa iyong komunidad. Mhm. Nakatulog ka ba o hindi? Yeah. Yun na naman talaga yung trabaho dapat ng public. Kaya nga public servant. Mhm. Hindi silang pagsilbihan. Hindi sila kung makikita mo na nangungubra, na kumikita, etc. Di silipin natin. Mhm. Ay, gano'n na. Akala ng mga pitong majority, walang sisilip sa kanila. Ayun, nasilip sila ng husto. Mhm. But with the present incoming ngayon na talagang super majority itong hawak ni Mayor Benen, hindi naman kaya makompromiso dito ang check and balances sa Sir Ermin. Well, that's something that we na talagang bantayan din natin. Mhm. Kasi it's a natural reaction na kaya natin to tayo na lang mag-usap. I'd like to believe na most of them are still independent-minded kahit Yeah. na magkakasama sila. Mhm. And I'm afraid kasi pag ito karamihan sa mga konsehal ay nag-isip-isip na rin ng para puro sa sarili lang nila, ay diyan mag-umpisa ang gulo sa loob ng kanilang Correct. alyansa. Agree. Mhm. And I hope and I think Mayor Bilen should be able to get them in line. At sabihin, huwag niyo kalimutan, ito yung sinabi natin gagawin. Mhm. Kasi may kanyang ambition bigla. Magaling ako. Huwag niyo akong ginagawa. May pa rin mga utak na ganyan eh. Kaya I hope that will not happen soon. I know it's gonna happen later. But huwag muna. Mhm. Patuloy muna na kaya nyo talaga. But ito parang unsolicited advice for those neophytes natin na mga konsehal, lalo na yung mga sobrang bata pa at first time sa sanggunian na panglunsod. What would be the advice coming from sa inyo po, sa Ermin, na pwedeng dapat nilang pagnilay-nilayan at tandaan para sa pag-upo nila sa darating na June 30? Ang isipin din nila is may utang ng loob sila sa bayan. Sila nagloko dyan, hindi yung pera nila, hindi yung pagmumukha nila. Okay? Ang isipin nila, ang taong bumoto sa kanila ay maghahanap ng kapalit ng boto nila. Ano yun? Serbisyo. Mhm. Correct.
Sabi mong ako naluklog dyan, ako nang bahala. Pwede ba? Umalis ka na dyan. Kasi tatamaan ka rin. Mhm. Pakita mo na yung bumoto sa iyo ay yung tinitignan mo na ito talagang utang mo sa bayan na bumoto sa iyo at gusto mong ibalik yung pananaw na ganon. Okay ka. And I think you don't have to do very much to prove yourself. Mhm. Pero kung tatayo-tayo ka lang dyan sa sanggunian o kung tapos pagdating sa kunin, nakasingit ka sa litrato, wala ka naman magawa. Ano Yung- mga ganyan talaga. yung walang ambag pero nasa picture. Nasa picture parati. May mga ganyan. Hindi mo na makukuha sa ganyan niya kasi talaga hanapin, ano ba gagawin mo para sa amin? Correct. Mm. At isa, Sir Ermin, na para talagang dapat, 'di ba, knowing Mayor Belen, parang hindi nga natutulog eh. kaya nagsisipag din yung kanyang mga kasama kasi nahihiya sila na yung kanilang mayor palagi umiikot na parang ewan ko, tulog lang ata 2 oras, 3 oras lang ata eh. Kulang ang 24 oras. Alam ko yan kasi yung ilan sa mga kasama natin sa Sunday Punch, ang iniram ni Mayor noon na tulungan siya makitulungan ng ganun. Mhm. Aba, tama po, hindi ko sa biro mo, matutulog ka na alas 2, gigising ka alas 4. Aba, Ay, nako po. Hindi, pero, di ba, knowing Mayor Belen, kayo, personally, matagal nyo rin kilala si Mayor Belen, Sir Ermin, the last time that I talked to her na personal, umiyak siya eh. Napaiyak siya nung tinanong ko siya na bakit mahal na mahal nyo ang Dagupan. And sabi niya, malaking utang na loob ng pamilya ko sa Dagupan. it's true. It's true. Kung alam mo, history ng pamilya nila, yan CSI na yan, city grocery lang sila noon. Kahera lang si Mayor noon dyan eh. Mhm. At hindi mo sabi lang na lumabas siya ng para tumulong. Hindi, they had no opportunity. Business lang talaga tinignan. Pero nagkaroon sila ng shift na kita niya sa parents niya, kailangan ng mga parents niya ang tulong. Nakita niya yun ang pagkakataon na nung naging konsehal siya, naging mayor, doon siya nag-focus. And it was the right thing to do. And I hope the other politicians in Dagupan will follow that example in here. Mhm. So, ito, Sir Ermin, kasi hindi naman na election eh. Wala naman natong politika na ano. Kung kayong tatanungin personally, talagang naniniwala kayo that Mayor Belen has this genuine heart for Dagupeños in serving them? I'd like to believe so. I'd like to believe so. To be candid about it, ever since she entered politics, Mhm. I probably got to sit down with her mga 6 times lang. Mhm. And most of it really, I engage her through my column. And tinitingnan ko na kung na naging reaction niya. And so far, she's been very positive naman sa mga criticism sa kanya. And she corrects all of these things. It's something that was very difficult to find with the other group. Yung sumobrang pumasok na sa ulo nila, binoto sila, ganito dapat pwede nilang gawin. Mhm. Baligtara kaya talagang binasura sila ngayon Mhm. ng mga Oo, tao. kasi- Kaya buo ngayon yung kay Mayor Belen. Mhm. Isa lang hindi pinalad pero sabi nga niya baka sa susunod pala rin na at yung dalawa na yung kailangan niya na buong team nandun na talaga sa sanggunian. Anyway, Sir Ermin, kayo muna magpahinga pero advance Happy Father's Day Sir Ermin, itong darating na linggo, no? Father's Day. Okay. Ngayon na kayo. Yung idol ko si Tata, i-nominate natin Sir Ermin, Sir Ermin, maraming salamat and great to see you and good shape at okay na kayo kahit papaano. Maraming salamat po at nag-resume na rin itong ating punchline. But in the last in the previous natin, we talk about your column syempre na ating palaging nakasubscribe din kami. Dito may pondo kami dito ng Sunday Punch na dyaryo. Kaya kayo mga nakikinig, mga nanonood, lalo yung mga sa abroad ba pwede ba silang doon? Mag-request online na? Opo, tayo online eh. Ayun, okay. Sige. Pero yung mga establishment po, nakikinig po sa amin po, no? Kontakin nyo na po si Sir Ermin.
1990 pa, nandun na tayo kung saan-saan. Ayun. At mas marami pa yung mga bago magsusubscribe. Maraming salamat, Sir Ermin, and happy Monday. God bless po. Thank you. Idol, susunod na po ang RMN News Nationwide, the sound of the nation.